So, good morning sa inyo mga Noy. At ngayon, pupuntahan ko ang aking power pipe. So, ngayon nagpaayos ako ng pipe na bigay ng aking trupa. Ngayon, pupunta ako na siya dahil nagpaayos ako, nagparitubo ko at nagpa-fiber din ng aking power pipe para isasalpak dito sa aking Snipey. So, bago lahat sa mga di pa na-subscribe sa aking YouTube channel, Noisky Rides, and maraming salamat sa 88 subscribers natin dyan. Please like and subscribe and click the bell button para lagi kayong updated sa mga videos natin. So, yun. Ngayon, on the way na ako sa shop na aking pinag-ayusan ng aking power pipe. At ang pipe nga pala na binigay sa akin ng aking mabait na tropa ay HGM pipe. And tatry ko dito sa aking Snipey kung okay ba yung tunog niya para malaman natin kung maganda ba talaga ang HGM pipe. So, yung binigay sa akin na yun is gamit na siya. And kaya binigay niya sa akin, ayaw niya na daw kasi ng masyadong maingay. So, meron naman siyang busal, and di ko lang sure kung ano talaga yung tunog niya. Kaya mamaya ako pa malalaman pagdating dun sa machine shop. So, grabe yung daan dito. Ang lubak. So, update ko kayo pag nadudun na ako sa machine shop. So, stay tuned lang. Let's go! So, ngayon mga Noy, at malapit na ako sa aking pinagawa na shop para sa aking HGM pipe. Saan na yung shop na yun? So, gabi kasi kami pumunta nun. Kagabi. Kaya medyo naliligaw-ligaw pa. Saan na yun? Saan ka na? So, dire-diretso lang. Saan na yun? Hala ka, hindi ko matandaan kung saan ko pinagawa. Nalimutan ko. Yun. So, nakita ko na. Kala ko lumagpas na ako eh, kaya dahan-dahan lang eh. Pero yun na pala. So excited na ako. Woo! I'm so excited. Ayan, dito tayo sa pinagawa natin na shop. Ako tayo nagpagawa gabi. Nagpagawa gabi na So dito na tayo sa shop. Yes, yo. Hoy, boss! Okay na? Ano, boss? Yan ba? Yung screen, di ba? Ay, fiber. Magkano yung pag may screen? Hindi, buo pa yung screen mo. Buo pa? Nakita mo na yung loob? Ito, boss na ba? Ito na. Boss, pwede ba siya? Di ba yung sa pipe? Tapos, pwede ba matanggal yun? Ito, yung mismong canister niya. Ito, yung mismong canister, pwede ba siya matanggal? Ay, ibabaping natin. Ay, babaping pa yan? Bala ko kasi sana, pinturahan ko. Para mapinturahan ko ba, pwede ko siyang matanggal. Pwede, bili kay Lia. Liyahin natin. Pwede ba yun? Para matanggal na mga ito. Kasi pag piniturahan mo agad dyan, bula. Hindi, yung ito ba, boss, bawal ba ito tanggalin? Yung ito, yung buong ganyan. Ito? Oo. Matanggal yan, liya lang yan. Hindi, yung buong canister ba? Matatanggal yan, tinanggal ko kanina. Natatanggal? Ay, natak mo lang? Oo.
Natatanggal lang pala yan. Wala naman siyang singaw na, boss. Okay na, nilagay ko na lang ulit. May fiber na. So, si kuya nga pala gumawa ng aking HDM5. Okay lang ba sa camera? Nagbablog kasi ako, kuya. So, siya nga gabi gumawa yan, HDM5. Medyo tabas na yung, yung pipe eh. So, Kayain natin. pwede naman, kuya. Bili kayo, Lia. Magkano yung ano? Magkano pag nagpipintura din ba kayo dito? Gusto ang pintura. Hindi, itim lang. Ganito lang din. Magkano pag pinaganong ko na? Sabay ko na lahat. Isahan na lang ba? Bahala ka na. Hindi ka na Lia na ano. Yung magaspang kunti. Tapos ano na lang, no? Pintura. Para matanggal natin. Oo. Yun yan. Sayang naman kasi. Oo, original kasi ito. Oo nga eh. Bago dati. Gagamitin ko sana sa ano, sa racetrack. Kaya inano ko na. Tanggalin mo lang sa silencer. Oo nga. Ang dami ipak dito. Ano okay na yung tubo niya? Pwede na ilagay. Pwede ba natin matesting? Hindi, i-align ko muna yan. Lalayin muna. Sige, iano muna natin. Bago natin dira yung ano. So, ito na. Yung HDM5. Medyo second hand na siya. Kaya ano. Tapos pinagawa ko na kay kuya. So, i-align na para sa motor natin. Yan, kay Snipey. So, ready na. Tapos sasabay ko na yung pintura para diretso na. So, stay tuned lang kayo mga Noy para sa ating power pipe. Titingnan natin. Sa sound test tayo mamaya. Sound check tayo. So, stay tuned lang. Babalitaan ko kayo pag sound check na kasi okay na yung tubo, so pipinturahan na siya diretso. So stay tuned lang mga Noy and chillax.
Jordan, si Kuya Jordan nga pala yung gumawa ng HGM5 ko. Grabe, solid. Pagmula sa ang tubo niya hanggang dito sa pintura. Tapos nagpa-fiber na tayo. Grabe, solid yung tunog niya. Wala akong masabi. So, sa mga gusto magpagawa ng tubo o pipe, ito, Daisy Muffler Shop. Yan, grabe, solid yung mga gawa niya dito. Sa Kuya Jordan, maraming salamat sa iyo dahil sa performance na HGM na to sa ginawa mong tubo. Grabe, solid. Kitang-kita naman natin kung ano yung performance ng HGM. Ayan. So, yung usok na nakikita nyo, dun niya sa sa nilagay dun sa unahan. Kaya may usok pa. So, ngayon pinapainit lang natin para mawala yung usok niya. So, solid. Ay, tali na lang, kuya. Narinig nyo na yung sound check natin ng may silencer. Ayan, mabasa-basa pa, tumatrasik-trasik pa yung basa niya. So, grabe, approve. Oh, salamat. Ano pangalan mo? Noy. Noise Key Rides, kuya. Thank you. Thank you. So, yun, mga Noy. Woo! Dala-dala ko nga lang sa likod yung stock pipe natin. So, para steady lang. So, susunod natin, ECU. So, maraming salamat. Shoutout sa iyo, Kuya Jordan, sa paritubo ng aking HGM Performance Pipe at sa pagpintura ng aking pipe. Grabe, sobrang bait ng ng shop na mga doon. Tropa talaga. So, mamaya another sound check na naman tayo pagdating doon, mga Noy. So, stay tuned lang kayo. So, mga Noy, at tapos na. Ito na ang ating HGM open pipe. So, ngayon sa sound check tayo. Napakita ko sa inyo kung okay ba yung tunog ng HGM. So, ngayon papakita ko muna sa inyo pag naka-silencer siya. So, start ko na. Yan siya. Pag naka-silencer, goods naman. Goods na goods. So, ito naman pag wala ng silencer. Ayan. So, check na natin. Buo yung tunog. Ayan. Kuwang-kuha yung tunog niya. Goods na goods. Ayos. Isang malaking thumbs up para sa HGM. So, nagpagawa ako ng sarili kong tubo, tapos original na HGM, dinugtungan lang. So ayan na siya, mga Noy, sa goods. Ayos. So sa mga gagamit din ng HGM Performance na open pipe, goods na goods siya para sa sniper, para sa akin. So ayos to, buong buo yung tunog, and na-try ko na rin siya sa sa highway. Goods na goods naman yung silencer niya, and pag naka-silencer siya, hindi siya masyadong maingay pero buo pa rin yung tunog niya. So don't forget to like and subscribe Noise Key Rides, and click the bell button para updated kayo sa mga videos ko. So thumbs up para sa HGM Performance.